Hindi ko to sinasabi para kumbinsihin yung mga tao. Sabihin nila yung gusto nila sabihin, paniwalaan nila yung gusto nilang paniwalaan. Sinasabi ko to kasi yun po yung totoo. Ilan lamang yan sa madalas nating marinig mula sa mga taong mapanghusga. Batay lamang sila sa kilos, itsura, at mga desisyon sa buhay ng iba. Masasakit at nakakadurog puso na salita tulad ng madaling sabihin kasi wala tayo sa kalagayan nila. Di ba? As long as someone believes, nothing is impossible. Kilala ang Tondo bilang The Happy Land, ayon sa mga residenteng nakatira dito. Marami tayong naririnig na iba't ibang kwento, balita at sabi-sabi. Ngunit ang kwentong ito ay totoo. Pumunta ang aming team para makausap si Inday, pamangkin ni Brandy Ayala. Hello po. Ako si Rose Estrada, tita ko si Brandy, pamangkin niya ako, kapatid niya yung tatay ko. Nung bata pa ako, kailangan yung tita ko laging may maintenance. Kasi pag wala siyang iniinom na gamot, yung pampatulog niya, sinusumpong lagi yun. Talagang may something na sa kanya. Tumutulong-tulong ako sa pagtitinda sa lola ko, sa kanya. Kasi doon ako nakatira. Ang nanay ko naman that time, wala na rin sa bahay kasi nangangatulong siya. Pag tumutulong ako doon, ako lang lagi katulong nun sa palengke. Habang nagtitinda, may mura, may sabunot, may tadyak, ganun. Sa ganung mura kong edad, naka-experience ako ng ganun sa tita ko. Araw-araw, sinasaktan niya ako. Araw-araw po yun. Walang humpay. Iniis ko po lahat yun. Pero kahit ganun, hindi naman po ako galit sa tita ko. Hindi po ako ganun tao. Ayaw ko magtanim ng sama ng loob. Hindi siya matino eh. Pero yung trauma nandito eh. Until now, ayoko siya makita. Parang feeling ko, masasaktan ako ulit. Trauma is an overwhelming demand placed upon the physiological human system. At isa sa mga effects ng trauma is the disconnection from reality. Not only reality, pero disconnection din sa mga mahal natin sa buhay, sa purpose natin in life, sa ating kapaligiran. Ang hirap balikan, di ba? Ini-interview niyo ko, pero kailangan ko ikwento. Brandy, in her own capacity, is trying to survive drug addiction, mental health problems, disconnection from her family, aggression, the anger that is inside her. Yun lang ang nakikita natin dahil yun ang madaling makita. Hindi natin nakikita lahat ng sakit na pinagdaanan niya. Bakit niya nagawa ang mga bagay na to? And as people, the number one thing that we do is to avoid pain and to feel safe. Kung nagbibigay sa kanya noon is her isolating herself that made her feel safe. Isang pagtrip niya, general cleaning, buong bahay na yun, ako katulong niya.
Habang naglilinis kami, nananakit siya. Ganun yung na-experience ko sa tita ko. Yun yung hindi nila alam na ganun ka-worse sa loob ng bahay. Wala naman ibang tutulong sa amin kundi ako. Totoo po yun lahat. Kaya nga sabi ko, bakit kailangan yung mga nangyayari sa kanila sa amin i-blame sa akin? Eh kung ano yung narating ko ngayon, para yun sa pamilya ko. Bakit yung mga pangit na nangyari sa kanila, bakit parang kailangan ako yung i-blame na hindi ko matulungan? Yes, hindi ko talaga kayang tulungan. Aminado naman ako. Pero yung namatay lola ko, yung turing ko, andyan po ako. Nandyan po ako. Hindi ko po matiis. Pero yung ganyan, hindi ko kasi kaya talaga. Lalo may trauma po ako. Hindi ko siya kaya lapitan. Ilang beses na yan pinagamot. Bumabalik pa rin po siya sa ganun. Iniisip ko, tutulungan ko siya. 100% ba? Magiging okay? Paano naman po yung anak ko? Paano naman po yung iba kong pamilya na dapat ko talagang tulungan? Marami sa atin actually ang nakararanas ng tinatawag natin na compassion fatigue. So, compassion fatigue is actually an emotional or physical distress. Caregivers and parents also experience this. And compassion fatigue usually occur as a accumulation of different levels of trauma. One is primary trauma, meaning ikaw yung nakaranas talaga nito. And then second is secondary trauma, kung nakita mo na naranasan ng ibang tao. And then third is burnout, kung saan yung need outweighs the resources that you have. Kung talagang matutulungan niyo po siya, gusto rin naman po namin yun eh. Kung magiging okay siya, sana doon na lang siya. Kasi kapag bumalik siya dito, walang nakakaalam kung ano yung pwedeng mangyari ulit sa kanya. Dito yung maraming impluwensya eh. Meron naman, pag kunyari may pera siya, di ba nagtitinda-tinda siya sa palengke, namimili niya kami ng pamasko. May maganda rin naman talaga siyang nagagawa sa amin. Thank you pa rin, kahit masakit. Natuto po ako sa buhay. Sana kung patino na siya, mapanood niyo to. Hindi ko naman talaga ginusto rin na maging ganun siya. Silang lahat. Kaya lang kung hindi ko na sila kayang tulungan, pasensya na, may sarili rin kasi ako obligasyon. Hindi ko to sinasabi para kumbinsihin yung mga tao. Sabihin nila yung gusto nila sabihin, paniwalaan nila yung gusto nilang paniwalaan. Sinasabi ko to kasi yun po yung totoo. Pero thank you din po kasi may mga taong katulad nyo na willing tulungan yung mga tao na parang wala ng pag-asa. Sana po talaga matulungan nyo yung tita ko. Ako si Norma Galicia, ay naging hipag ko si Brandy. Natatandaan ko kay Brandy nung kasalukuyan na nasa kanila ako, sinasama niya ako. Dahil naging artista siya, nakikisama kasi ako sa kanila. Maging okay naman. Tumagal-tagal na, medyo naglaylo ako sa kanya dahil hindi na rin maganda yung patungo niya sa akin. Hanggat iba na yung nakasama niya, yung tatay ni Rapoy, si Rene, yun ang nagiging kasama niya. Taga-bit-bit niya ako ng mga gamit, ako tagapag-ayos. Tapos pag uwi ko ng madaling araw, babalik ako sa kanya ng umaga. Ako naglalaban ng mga damit niya, lahat, inaayos ko. Kasi kailangan ko magbalik sa kanya dahil mag-aalis uli kami, may shooting na naman kami. Hindi nga gusto ng biyanan kong lalaki maging artista siya. Dahil may pangarap yung tatay. Pinag-aral siya eh. Hindi alam ng tatay niya na nag-artista siya. Kaya yun ang kinamatay ng biyanan kong lalaki. Hindi niya matanggap. Nga niya matanggap yung anak niya dahil nag-iisang babae, bunso pa.
May pangarap siya, 1 taon na lang kasi tapos siya ng commerce. Nasa ano siya, condo ni Rey de la Cruz sa Carriedo. Tapos nung natuto na siya, may nabarkada sa kanya, dinala sa San Juan, doon na siya lumipat. Doon ngayon lumala yung bisyo niya. Natuto siya doon magbisyo. Pero kung dito lang sa Carriedo, hindi siya matututong magbisyo. Sinabi rin ng bakla, sa biyanan kong babae. Kasi naikwento ko nga sa kanya na iba na yung patakbo ng utak ng anak niya. Ay ang sabi ng biyanan ko, baka hindi daw yon. Sabi ko, maganda rin na ikaw nanay, tingnan mo. Ay dinatnan pa rin niya pala sa table yung mga ginagamit nila. Kalat-kalat nga, pati ashtray. Eh kasi naninigarilyo din siya eh. Hanggang sa lumala na. Umuwi na lang sa kanila, wala na. Tulala na. Pag ganun-ganon na lang siya. Uuwi siya sa kondo niya sa San Juan, babalik siya dito, uuwi siya doon. Ganon. Gumagawa ng paraan yung biyanan ko para may paggamot siya. Hanggang sa naubos yung ano ng biyanan kong babae. Gagawa siya ng paraan, uutang siya ng perang 5-6 para lang may paggamot niya. Sa pangalawa, yun yung sa wish ko lang. Yung pangatlo, sa kanya din yun, tinulungan siya ng mga artista. Hindi rin nagbago, wala rin. Lalo rin lumala. Hanggang ngayon, hindi na siya pinanggamit. Natatandaan ko lang noon, nagkakasiyahan kami. Yun, mamasyal kami. Bibili niya ako ng kung anong gusto ko. Sumasama naman ako sa kanya kasi maganda naman ang mood niya sa akin. Norms, gusto mo bang kumain tayo sa labas? Kain kami. Ay gusto namin isama nanay niya. Ay naman ni nanay sumama, kundi kami dalawa lang. Parang nalamig na siya. Na nag-iiba na yung ugali niya. As a trauma-informed organization, we're looking for the answer. What happened to Brandy? Anong nangyari sa kanya? So that we can understand her responses better. Kung bakit niya ginagawa yung mga behavior na yon. Ang wish ko lang sa kanya gumaling siya. Tsaka maging maayos ulit. Kasi wala nang tutulong sa kanya. Kung gusto kong kupkupin siya, kaya lang wala na rin akong magagawa kasi may sakit din ako. Pero kung gugustuhin ko, kaya ko siyang alagaan. Pero nananakit kasi siya. Pero kung sa pag-aalaga lang, kaya ko siya alagaan. Naalagaan ko nga nanay niya nung araw. Diba? Yun lang iniiyak ko, kaya nagwiwis nga ako, sana gumaling na lang siya. Kaya ang wish ko lang talaga, tita, gumaling siya. Maging maganda buhay niya, maging maayos. Yung alam mo, kahit sabihin mo may edad na siya, may paruroonan pa rin siya, di ba? Kasi walang mag-aalaga sa kanya ta. Hindi mo naman matitiis ta kasi kami lang ang kamag-anak. Di ba? Wala naman siya ibang tatakbuhan kundi kami lang. Yun yung iniiyak ko. Minsan, kaya sabi ko dito sa anak ko, alam mo na gusto kong kunin si Brad, di ko na kaya kasi nga may sakit. Minsan nga tita, sa totoo lang, gusto ko siyang pakainin na masarap sa Jollibee kasi may Jollibee sa Pretel. Hinihintay ko siyang kusang manghingi sa akin. Sasabihin niya, Nor, pahingi akong pera. Bigyan ko siya 100 kasi pag malaki na ibibigay ko sa kanya, baka ipambisyo lang niya. Yung pagkain, sabi ko, maligo ka, mag-ayos ka ng damit mo. Opo. Parang nang-isip bata ka siya. Halos nawala din tatay niya, nawala din nanay niya, nawala din kapatid niya, di ba? Kaya minibis ko nga sana si Brandy taon na to, itong talaga. Sana mapaganda na ang buhay ni Brandy. Yun ang hiniwis ko talaga. Kasi wala magtutulong talaga sa kanya, promise. Ang bait ng tatay at nanay niyan, be. Hindi naging marawat ang magulang niyan. Dito paglapit niya sa amin, be. Yun ang wish ko talaga magbago siya. Yung alam mo, yung bumalik sa dati, yung ano niya. Naiiwan lang daw sila na para pirmahan lang ni tatay na pumapayag siya na ipapagamot si tita sa Cebu. Ingat po ah. Pumayag makipagkita si Dulad, nakatatandang kapatid ni Brandy. When we heard about Brandy, the first question that we wanted to answer is the question, what happened to her?
So what we did, we went to barangay kung saan nakatira si Brandy. At yung mga officials doon ay sinamahan kami doon sa bahay niya. Nung nakarating kami sa bahay ni Brandy, nakilala namin yung pamangkin niya na si Rapoy. Ito yung pamangkin niya na inalagaan niya mula nung bata siya. Si Rapoy din yung nagsabi sa amin na umuwi pa rin gabi-gabi si Brandy. However, she refused to enter the house and instead sa labas siya natutulog mula nung namatay yung nanay niya. Meron pa siyang nabubuhay na kapatid na si Dulat na nakausap din namin. Kung sakasakali pong kailangang pagamot si Remedios habang nandoon po sa recovery facility, pumapayag po ba kayo na dadalhin sa ospital para pagamot? Okay lang. Okay. Para po lahat ay nakadokumento para po sa legal na procedure po. Kung kayo po ay pumapayag sa lahat, ay pipirma na po kayo sa Pumapayag na daw ba, Kuya Dulat? Pumirma na eh. Wala na, pumirma na. Sa tulong ng barangay, nilibot namin ang mga kali ng Tondo. Natagpuan namin si Brandy sa isang bangketa. Nakaupo, mag-isa, at tulala. Ngunit di mo na siya linapitan ng aming grupo. Ayaw namin siyang mabigla. Trauma-informed care, we value a therapeutic relationship. We had to establish the feeling of safety first. At unti-unting nakuha yun ng aming grupo. Kaya ka service ha? Rap Ramos Estrada. Tiyahin, tita. Actually nga, hindi nga nasasaktan dyan yan, yung napapagtripan. Kasi kilala na talaga, kilala na siya talaga sa lugar namin. Ganyan siya, hindi naman nagwawala yan, basta magwawala lang siya pagka niloloko mo. Ganun. Mataba, matino siya dati kasi mataba yung nabutan ko, nagkaisip ako eh. Napablisyo, ayun na, bumalik na naman. Pero nung nagkaisip ako, ano siya, matino siya eh, mataba siya nun. Pinagamot pa siya ng lola ko nun sa Mandaluyong. Tapos nagbabayad pa lola ko sa magbabantay. Napapansin ng lola ko, ayun na naman siya. Magagalitin, ganun. Nagwawala yan. No, nagwawala pag ano siya. Yung hindi niya nakukuha yung gusto niya. Tsaka ano, yung laging irita, ano ba tawag dun sa ganun. Okay pa yung ano niya, pag-iisip niya. Maayos siya, sobrang ayos niya, napakalinis niya sa bahay. Spoiled na spoiled siya sa lola ko noon, talagang kwarto niya napakalinis. Sana matulungan niyo siya, ganun lang naman yun. Kaya sumusubok din kami. Nakikipag-cooperate kami sa inyo, baka sakaling gumaling ulit siya. Siyempre, magiging masaya rin kami ron. Ne-prepare lang po siya at bibid lang kami ng relationship kahit pa paano na maging komportable siya sa amin. Para yung process namin para maidala siya sa Cebu, mas madali at mas smooth mga kapatid. Kasi na yung kasama niyo actually. Cinco, 6, 7, 8, 9, 10. Sinamahan siya ng aming grupo para bisitahin ang isa sa pinakaimportanteng tao sa buhay niya. Ang kanyang ina. Artista siya, nakakilala si John Michael. Sino si John Michael, kuya? Amerikano. Amerikano. Hindi siya artista. Bila na siya, iniwan na siya. Mula noon, hindi na siya nagkita. Hindi, Artista yon. artista yun si John Michael. Hindi. Saan niya nakilala? Sa shooting. Amerikano. At maganda na John Michael pangalan. Naging boyfriend niya. Sinuwalan siya. Saan siya nag-aaral? Last ko. Nolasco. Kasi may kahanding. Ay, sa Kahanding, Yung last ko noon. Eskwelahan doon. Doon siya na-discover. Titinda kasi kami ng dalag ng araw sa Psitel. Doon siya nakakilala nung Ray de la Cruz.
Sa Pretil Oo, Market. kaya nag-artista Hindi sa siya. school. Na-discover siya ron. In-interview siya ron. Titinda siya, babate siya ng palinda. Dalag ang tinda. Kasama niya si nanay. In-interview siya. Kaya nag-artista siya. Nakakuha siya sa pangalan na yung mga pangalan ng mga drink. Iilang araw pa lang ang lumipas, pero makikita mo ng pagbabago sa kilos at itsura ni Ejot. Ikaw, malinaw mata mo? Mata mo, Brandy, kamusta? Ilang araw nang kumakain ng marami si Brandy. Malinis, bago, at kahit kailan simula nung dumating kami, hindi niya kami tinanggihan. Siguro alam niyang tinutulungan namin siya dahil sobrang cooperative niya. Siguro nga walang imposible sa naniniwala. Babalik po tayo ng Tondo mga kapatid dahil it's another day for Brandy mga kapatid. Magpapamedical tayo para sa kanya. At the same time dadalaw tayo sa kamag-anakan niya dahil meron tayong mga ayusin before the flight mga kapatid. Yes, ihahanda na natin siya para lumipad ng Cebu. Yes, sasamahan po natin siya sa Cebu, mga kapatid. Yun ang kagandahan dyan. We're gonna make sure she's gonna be okay. Dumaan kami sa tamang proseso para ma-make sure din that this will end successfully, mga kapatid. Napagkasunduan ng grupo na magkita muna sa barangay. Magkakaroon kami ng isang maliit na briefing para sa susunod na proseso para kay Brandy. At dito rin kami sinalubong ni Brandy at ni Dulat. At laking saya ng aming grupo nung lumabas ang lab tests ni Brandy. Si Brandy, ano yan, kababata ko siya. Ahead lang siya sa akin ng mga 3 years. Oh. So, maliliit pa kayo talaga? Oo. Eh, yung sa bahay nila dito sa likod ng bahay namin, kalaro ko yan. Siya yung ano, yung mga nanay namin, sila yung ano. Bahay-bahayan. Bahay-bahayan namin yan, yung bahay nila dyan sa likod nitong bahay na to. Diyan na sila nakatira. Linis-linis ni Brandy, napatingin nga ako, yung siya ba yun eh. Oo, pero totoo pangalan niya, Remedios, kaya tawag natin Ejot. Yun ang talagang nickname niya rito, Ejot. Tutuwa ako para sa kanya, kung talagang kung tutulungan niyo siya, tulungan niyo na ng lubos para naman may ako naniniwala ako na babalik pa siya sa dati niya. Kung talagang pabibigyan lang siya ng atensyon, tama naman yung sabi niyo kanina yung mawala muna siya rito. Yung nangyayari sa kanya, frustration yan dahil hindi niya natupad yung mga pangarap niya. Imbis na gumanda yung buhay niya, nasira. Nung siya ay nag-aartista, she experienced a lot of pain and suffering because she was not able to receive her money, her compensation for a project. She was not accepted sa Japan pagkatapos namatay pa yung tatay niya. And she blames herself dun sa pagkamatay ng kanyang tatay. Marami pa siyang pinagdaanan kagaya ng mga problema niya sa relationships. And all of these experiences has led to her disconnection. Nakita ng pamilya kung gaano naghirap yung nanay ni Brandy sa pagpapagamot sa kanya. Kaya nga lang, nung pumanaw na yung nanay ni Brandy, na-feel nila na wala nang pag-asa dahil wala na yung nanay niya. Naging mag-isa na siya, naging palaboy na siya. But then again, she comes back home every night. We try to eliminate danger and try to support her by including the family members of Brandy. This is the essence of the trauma-informed care that we try as much as possible to apply in dealing with Brandy. Willing pa rin sila na makipagtulungan para sa ikabubuti ni Brandy. Good morning una sa lahat, no? Salamat sa araw nyo.
best friend niya talaga, yung kapatid kong napunta na ng States. Maayos si Ejot, palakaibigan. Nawala nga yan ng halos 1 year mahigit dito sa lugar namin. Nung nangyari yon, na-miss din ang tao rito. Totoo yan, na-miss din talaga ng tao rito. Inisip nga namin kung saan napunta si Ejot noong time na yun. After a year, biglang lutang niya. Marami naman tumutulong sa kanila rito. Nandyan sila Daddy June, nandyan yung ibang kapitbahay na binibigyan talaga siya ng pera o pagkain. Si Daddy June parang ninong nila nung kabataan nila. Isa yon sa tumutulong, tsaka talagang everyday nagpupunta si Brandy o Remedios. Kapag siya ay nagugutom na, iikot na yan sa barangay namin. So yung iba, hindi siya talaga natitiis, talagang binibigyan siya ng pera o pagkain. Unang dating niya rito, syempre na-miss ng tao, maraming kumausap sa kanya. Napakatagal mong nawala, hinanap ka namin, na-miss ka namin dito. Yun ang mga narinig ko talaga sa mga tao. One time may nakapagsabi sa amin, nasa Baclaran. Pumunta kami ng Baclaran para sunduin. Wala naman kaming nakita ron. Dumating yung time talaga, hindi ko lang alam kung sino naghatid talaga sa kanya. Basta siya, nung lumutang magmula nung Herbosa, binitawan na siya dyan, pumunta rito, alam niya na, sinalubong siya ng mga kakilala niya, saka ba galing? Ang tagal naming inantay yung pagkakataon na to. Nag-alala kami sa'yo, yan ang mga narinig namin dito sa Kahanding. Oo. Sinusundan kami ni Ejot kahit saan kami magpunta. Hinahanap lang namin si Rapoy, yung kanyang pamangkin. Nay, tara na, Nay. Ayan, kakausapin natin yung family ni Kuya Dulat. Kasama natin maghatid kay Brandy. Nay, tara na po. Anong pinapanood mo dyan? Dadasal. Magbe-break na. Dadasal, Chip. Bibigyan siya. Yan, medyo okay na siya. Medyo nakakausap na siya. Tignan natin kung ano mangyari simula dito, mga kapatid. Dito kami sa isang place. Hindi ko na lang siguro sasabihin kung saan. Napaliguan na rin namin siya, mga kapatid. Bago ang tsinelas niya, bago ang damit niya. Very responsive siya when it comes to us. So I think we're building a good relationship with her. Naging komportable na siya. Pansin kasi namin na pag nandito siya sa streets, bablangko ulit siya. So most likely ang kailangan nila talaga is company. Plan namin ilayo muna siya sa Tondo, ipag-settle muna siya. Tapos from there, mga kapatid, hopefully, madala na natin siya sa pagamutan niya. Napagdesisyon na ng aming grupo na maghanap ng pansamantalang matitiran bago ang aming pag-alis. Nagugutom daw si Ejot, kaya naghanap muna kami ng makakainan. Good? Sarap? Dito nagsimula lahat.
Sinulat niya yung buong pangalan niya. 400. At maganda pa sulat niya sa akin, ha? Dumating na ang araw na iniintay natin lahat. 2:00 ng madaling araw nang umalis ang aming grupo patungong paliparan. Delighted to welcome everyone on board Philippine Airlines. Hands over your head. Take tape around your waist. Push edge bumper. We'll wait. Thank you for flying Philippine Airlines, the heart of the Filipino. Lumapag na kami sa Mactan, Cebu. Cebu na kami, mga kapatid. Yes, nandito na si Nanay Brandy. Konti na lang, mga kapatid, at tapos na at successful na ang misyon namin. Malapit na namin matupad ang aming pangako. Kuya Dulat, ano masasabi mo? Kamusta ang biyahe? Okay lang. Suabe? Masasabi ko Nandito na tayo sa Cebu. Di ba? Onti na lang matatapos na natin yung... Wala na problema. Onti na lang matatapos na natin yung gusto natin para kay Nanay. Mayayatin na lang to. Yes. Yun na lang ang gagawin natin ngayon. Ihahatid natin si Nanay. We did it! We did it! Tumigil muna ang aming grupo para kumain. Gusto lang namin sulitin ang mga oras kasama si Ejot. Hindi naging madali ang aming misyon. Pero sa tulong ng barangay, ng pamilya ni Brandy, walang imposible. Ito ang magsisilbing patunay na hindi lahat ay dadaan sa marahas na proseso. Dumating na ang aming grupo sa aming destinasyon, kung saan tuluyang magpapagaling ang isang Brandy Ayala. Hi, my name is Stephanie. I'm a trauma survivor, and I advocated for this trauma-informed rescue because I know that extreme measures in forcing people to get help can do more damage than good. And I strongly fought for this because I also believe helping can start with connecting, because we don't want to hurt Brandy more. U-Drive has helped me in my healing. They've held my hand through everything that I'm going through, and that is why, to me, they are the best people to facilitate Brandy's rescue and to catalyze her healing.